Welcome back mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, Simster Destiny! At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Number one trending po ito mga kaaldap, na kung saan nga po eh talagang pinag-uusapan sa social media ang pagbubuntis nga po ni Maha Salvador. At syempre, ito yung lagi ko pong pinapaliwanag kung ang totoo ang totoo at ang hindi totoo. Ang fake news at masasabi natin na talaga naman pong mapapaisip naman po talaga kayo. Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin. Di po ba? Marami po kasi ngayon ang tuwan-tuwa sa nangyari na nakuha na po ni Ma Salvador ang, ang kanilang kahilingan ni Rambo. Di po ba? Ito yung lagi kong sinasabi mga kaaldab. Na kapag ka nag-asawa ka, matik na yan pag kinasal kayo. Hindi po ba? Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na nagbakasyon talaga. Literal. Ang dalawa. At napakarami pong video at mga posts ang pinakalat ng mag-asawa na yan. Hindi po ba? Masasabi natin totoo. Masasabi natin, depende yan sa pananaw po ng iba alam nyo naman po dito sa channel ni Mr. Destiny, eh talagang napakaraming beater. Si Mengay na nga po raw yung kasunod. Si Main Polkerson na nga raw po ang magbibigyo ng mga ganyan. Sabi po nila mga Aldab, alam nyo naman po yung army at main fanatics kapag ka ng ganyan. Unang-una, yung issue na buntis si Main. Ano na yan eh, matagal na po yan eh. Buti pa si Maha, simple lang. Hindi nila sinasabi o oh, walang mga balibalita na buntis na siya. Talagang pinakita niya, talagang pinaus niya ng dalawa sila. Ito yung pagkakaiba ni Congressman Arjo. May nakita mo, may nakita nga po ba kayong mga video? May mga masasabi niyo po ba na kilig moment sa dalawa? Ang ibig kong sabihin mga kaaldabe eh, may mga bagay-bagay nga po na mahirap ipaliwanag may mga bagay-bagay nga po na mapapaisip naman po talaga kayo. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny. Lahat naman po ng mga update ibinabato ko sa inyo. Lahat ng mga kaganapan, mga nangyayari. Kaya nga po masaya-masaya ako. Siyempre kay Ma Salvador. Di po ba? Pero... Yung issue po kay Mengay, huwag po kayong basta-basta maniniwala. Matagal na po yan. Kasi kada wala si Mengay sa E80, sasabihin nila buntis. Sila po yung nagpipilit. Samantalang si Ibyang di naman po nagre-react. Wala naman po sinasabi, di po ba? Mas panini sino nga po ba yung paniniwalaan nyo? Si Ibyang o ang mga taong gusto lang po talaga maging kumbaga malungkot ang Aldab? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Di po ba malaking pagkakaiba ni Maha Rambo sa sarswela nila Mengay at Congressman Arcio? Real talk mga Aldab, pero bago natin yan ipagpatuloy, bago natin yung pag-usapan kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal po nila Mengay at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga sinyo. Remind ko lang po ah, sa mga nagsasabing fake news ako, sa mga nagsasabing ganito ganyan, etc. etc. Depende po yan sa mga sasabihin po nila. Ang sa akin lang po, for the record lang po, malabo po yung sinasabi nila. Kasi unang-una, kapag ka kailangan mo magbuntis, kailangan hindi ka stress, hindi ka masasabi natin na kumbaga parang sa bahay ka lang. Di po ba? Kasi wala eh, paano ka mabubuntis kung talagang gumigiling ka, sumasayaw ka, di po ba? Kaya nga po sinasabi nila na may mga tinatawag na honeymoon, di po ba? Para lahat ng trabaho kay Maha, kinansela niya na eh. Di po ba? Hindi na siya lumalabas sa E80. Hindi katulad po ni Mengay. At may project pa po si Main Paul so Sabi ko nga po sa inyo, wag po kayong maniniwala sa mga sinasabi at mga pinapakalat po nila. Ako naman po, o dito naman po sa channel ni Mr. Destiny, eh lagi naman po tayo nagbibigay ng update. tipo ba? Normal lang, isasabihin nila na si Mengay na yung kasunod. Di Kasi nga po, mga kaaldab, halos pinag-uusapan talaga yung anak nila Rambo at ni Maha. Pero kay Kongresman kay Congressman at kay Mengay, di po ba? At eto pa po ah. Itong video na to, oh, ano sa tingin po ninyo? May naglabas ba ng video na ganito? Naglabas po ba ng mga kaganapan si Maine Polkerson at si Kongresman Arjo? May mga bagay-bagay nga po ba na ginagawa? si Narambo at si Maha na din po nila Congressman Arjo at ni Maine hindi po ba wala nagiging bitter lang po talaga ako kapag ako yung nagbibigay ng update nagiging bitter lang ako dahil kumbaga aldab yung nagbabalita siguro pag hindi po ako aldab makukuha ko siguro yung simpatya ng mga netizen makukuha ko siguro yung simpatya ng mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Hindi po ba? Real to kaya mga ka Kaya lang ang problema. Aldab ako eh. Lahat ng sabihin ko, lahat ng gawin ko rito, eh bitter lang po ako. Delulo, kulto, kung ano-ano po yung masasakit at maanghang na salita ang sasapitin natin. Hindi po ba? For the record lang po. Kaya nga po kung titignan nyo, at susuriin naman po ninyo, di po ba, panalong panalo talaga si Mr. Destiny. Kasi tayo po talaga yung naka, nauuna, tayo po talaga yung updated. Bago siya pumutok sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, eh marami na nga po talagang nailalabas. Marami na po talagang naipapakita. Di po ba, hindi lang po talaga nila tanggap na katulad ko ang nagbibigay ng update. Kaya relax lang po kayo wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi po nila. Tignan na lang po natin kung ano nga po mangyayari sa 2024. Re-remind ko lang po ah, si Congressman Spotted, may edad na kung ikukumpara po dito kay Lamaha at kay Rambo. Pero gaya sinabi ko wala naman pong problema. Ano kung ano yung paniniwala ng iba, kung ano yung paniniwala po ng main fanatics at army, nire-respeto natin yan at ginagalang. Kaya lang syempre, hindi talaga maganda yung sasabihin nilang si Menga yung ganto ganyan. Dapat ang pinupwersa nila si Ibiang eh. Di po ba? Nasaan na nga po ba si Ibyang? Bakit sobrang tahimik ni Ibyang na dati rate? Ulitin ko lang po, na dati rate, isa po siya sa tuwan -tuan. Sabi nga po niya, pag kinasal na nga po raw si Mengay at si Congressman Arjo, eh agad-agad gagawa daw po sila ng chikiting. At siya daw po ang mag-aalaga na kapag nag-taping, siya nga po raw yung magbabantay at itatago niya raw po mga kaaldab. Bahala po raw yung mag-asawa, maghanap. Hindi po ba? Yan ay base po mismo sa bibig ni Ibyang. Siguro marami magre-re. Hindi totoo yan, huwag niyong paniniwala. Alam to ng mga main panatik sa Tarmin. Sinasabi ko lang po, para lang po sa kaalaman ng lahat. Dipo ba, yan po yung interview niya kay Ogie Diaz. Dipo ba, para lang sa kaalaman ng lahat. Para lang po maging klaro kasi alam ko naman po na may mga bagay-bagay nga po na kailangan nating i ibalik, kailangan nating ipaalala, dipo ba, lalo na po sa mga taong bulag at bingi, sa mga taong nagsasabi na fake news sako. Okay lang 'yan, ang importante lang naman po update hindi po ba hindi kayo nagpapahuli at never po kayong magpapahuli kaya relax lang kaya nga po titignan mga post ni Mengay hindi po ba may nakita po ba kayong nirepost ni Maine Polkerson na post ni Congressman Arjo hindi po ba wala eh yung in, Inasal Republic nya o ano sa tingin nyo Nag-click nga po ba hindi po ba hindi pero kaya sinabi ko wala po tayo sa posisyon para ipilit yan, wala po tayo sa posisyon para sabihin kung, si de, kung yung tipong ganito-ganyan, di po ba. Sabi ko nga po sa inyo, kung gusto nyo lang naman po ng na mga may init at pinag-uusapan, lalo na nga po kapag uh, trending siya, ba'y pupunta lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para malaman nyo agad-agad. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang True Blooded Aldab Nation na nagmamahal po kila Menga at Isoy. Tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senior. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.